Hi guys! Gagawa tayo ng sausawan for today's video. Hindi mawawala ang ating siling labuyo. Hugasan natin at hiwain. Guys, hulaan nyo kung ano almusal ko for today's video. Part 1 po to. Nasa part 2 pa nung almusal ko. Grabe guys yung kamatis ko. Nagkaroon na ng mga ugat sa tagal sa rep. May mga ugat-ugat na oh. Try natin guys itanim. Tanim natin. Ayan. At syempre, hindi mawawala ang siling labuyo. At ang aking mga kalahi. Toyo. At syempre, kalamansi. Ayan. Eto na guys, ang ating sausawan. Yummy. Sarap na ito. Salamat sa pagsama at pakikinig. God bless!